Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner. Naka-face mask ka ba habang nagsasalita? Kung naka-face mask ako habang nagsasalita, partner, malamang kapag ka sinabi ko yung maganda, noon pa man, nung unang araw, nung ECQ Season 1, patay na ako. Hindi ko kakayanin. Ko naman, kung noon pa man, habang nagmamagandang ka, nakasuot ka ng face mask, noon pa man, ang dami mo nang nakaing face mask. Akala ko, partner, noon pa man namatay na ako sa amoy ng sarili kong hininga. Alam mo kung bakit? Kasi nung isang araw yung asawa ko, nasa kotse siya. Tapos magtataya siya sa loto. Mag-isa lang siya, nag-drive siya. Tapos may naka-face mask siya sa loob ng sasakyan. Siguro out of habit, ganyan. Tapos iniisip niya, ano yung mabaho? Parang feeling niya amoy bulok. Sabi niya, tapos tingin siya sa ilalim ng upuan ng sasakyan, baka may naiwan na mais o kaya pagkain na alam mo, syempre doon kumakain kami sa sasakyan So parang normal lang yun na may maiwan, 'di ba? Tapos nung tinanggal niya yung face mask niya, partner, na wala yung amoy. Tapos na-realize niya, partner, alauna na ng hapon, hindi pa siya kumakain. So yung naamoy niya, yung bulok na hininga niya, yung galing sa sikmura niya kasi gutom na siya. yun na talaga yung mga downside ng ng wearing the face mask. No? Pero ang maganda naman doon, confined yung yung air pollution. Totoo. Sa kanya, siya lang yung nakakaamoy. Yung pollution, sa kanya lang napupunta. So kanya-kanya tayo ng pollution, mga kaibigan. Kaya maganda rin naman kung titingnan natin na naka-face mask tayo. Actually, ang purpose naman talaga ng face mask ngayon, syempre, para maingatan ang mga sarili natin. At the same time, para hindi tayo hulihin ng tanod, di ba? Oo, yun talaga yun eh. Ay nako, kaya alam mo, sa totoo lang, confused na rin ako eh. Di ba, nasa tayo, partner, nasa ECQ Season 2. Noong isang araw nga nag-post ako ng status. Nakakaloka, hindi ko in-expect na, sabi ko na talagang lesson learned in life. Kung halimbawa, ikaw yung tipo na you'd like to choose peace or you'd like to yan nga, sabi nga ni Samantha Bernardo, first runner-up ng Miss Grand International, partner, let us choose peace as our lasting legacy, taray. Parang tayo ay correct, no? 'Di ba? Tayo ay choose peace. Gusto ko ng kapayapaan. Pag beauty queen, merong lasting legacy. I choose peace as our lasting legacy. So anyways, parang kung ikaw yung tipo ng tao na you'd rather choose peace, you'd rather not get mad. Yung alam mo yun, parang sisimplihan mo lang yung buhay mo. Kung ikaw yung tipo ng taong ganon, veer away or lumayo ka sa any topic tungkol sa relihiyon at tungkol sa politics. Yan dalawang bagay na, yan dalawang topic na yan. Kung ikaw yung tipo ng tao na gusto mo lang ng kapayapaan, gusto mo lang good vibes, yan. Wag kang sasawsaw in any way or in any manner sa politics or sa religion kasi hindi yan matatapos. At ang dami na nasirang pagkakaibigan ng dahil dyan. Kasi nung isang araw, syempre, we just started with the ECQ again, 'di ba, partner, kahapon. So, nag-post ako sa Instagram tsaka sa Facebook. Sinabi ko doon na umpisa na naman po ba ang paggawa ulit ng ube cheese pandesal, dalgona coffee, Korean brioche buns, and blah blah basa blah. Doon, partner? Nung nakita ko yung post mo na yun, hindi ko nabasa yung yung medyo bandang huli.
Binilisan ko na nga lang para hindi mo mahalata. Nagtanong ka pa, huwag ka maingay. Nasabi ko na one time lang yun. Hindi, i-educate mo kami. Hindi na. Anong pronunciation nun? Wag na walang education classes ngayon. 'Di ba? So, Bernshon? Bernshon. Bernshon. 'Di ba? So, 'di ba syempre partner nung ECQ season 1, ang dami gumawa ng banana bread, leche flan, carrot bread, 'di ba? Lahat ng ganon. So, 'di ba yes. yun yung pinost ko. So, ang caption ko doon was parang something like kasalanan pa ba ito ng tao? Actually, gusto ko pang dagdagan yun. Kaya lang sabi ko, oops, so hanggang dito na lang, keme-keme, 'di ba? Kasi ayokong hindi ako kumain ng patola for breakfast. So ayokong kumain ng patola, ganyan. Pero kahit ganun yung pinost ko na parang feeling ko medyo safe, ay talaga naman. Ang comment? Ang comment ng mga tao, talagang nagalit na parang so kung hindi naka-face mask at face shield yung mga tao, kasalanan ng gobyerno. Kung nagugutom yung mga tao, kasalanan ng gobyerno. Kung tamad yung mga tao, kasalanan ng gobyerno. Ganun, partner. Kaya nga, sabi ko talaga, lesson learned, I will never. Hindi, total, wala naman ako sa AM. Hindi naman ako yung, wag na lang. Kasi, alam mo yung isa pa doon, nag-comment. Nung time na yung partner, kumain ako ng patola for breakfast. So, syempre, pinatulang ko kasi kumain ako ng patola. Talaga, iwasan ko na yung patola, partner bukod sa para iwasan ko hindi mo nagagamit sa pang-araw-araw na buhay. Kasi yun ang nagiging effect Pag kumain ka ng patola, syempre nadaan sa system mo. Every time na makakakita ka ng mga bagay na hindi ka nais-nais, papatulan mo talaga. Ko talaga, partner, kahit wala ako sa mood. Parang side effect siya ng patola. Kaya bukod sa umiwas po tayo ng mga topics tungkol sa religion at politics, iwas na rin po tayo sa pagkain ng patola. Kawawang patola na damay tuloy. Sabihin na, nanahimik ako. Ang sustansya ko, tapos inaaway niyo ako ngayon. Tama. Kasalanan kasi ito ng mga magulang natin. Tinan mo yung upo, di ba? Pag nangangano po ang bata, di ba? Saan attributed yon, di ba, sa pagkain ng upo? Tingnan mo. So, kasalanan to yung upo, kasalanan din ng upo, di ba? Tingnan mo, kasalanan. Alam mo, isa pang merong kasalanan dito, partner. Yung ampalaya. Dahil dyan lahat ng tao bitter. Alam mo, yung parang ba yan? May isa pang may kasalanan, partner. Yung kalabasa. Tingnan mo, sa kalabasa nagsimula ang paglinaw ng mata. O simula nung luminaw ang mata ng mga tao, hindi ba't mas malinaw para sa kanila mamboso? Mas malinaw para sa kanila magbasa ng text ng may text. O, di ba? Tama. Kita mo na. Tingnan mo yan. Mga gulay ito, nadami sa issue ng mga tao. Di ba? Nakakaloka. So anyways, that time, partner. Pinatulan ko kasi ang ang comment niya was palibhasa yung mga celebrity, sabi niya, parang ganon. Palibhasa, hindi, may nag-comment kasi na hindi lang naman daw Pilipinas ang nag-second wave or third wave, hindi lang naman Pilipinas ang may lockdown. Kumbaga, wag tayong entitled na feeling natin Pilipinas lang nagkakaganito. Parang ganon. Entitled agad? Kaloka? Wala namang sinabing ganon. Nakakaloka. Alam mo, parang gusto kong sabihin, entitled agad, wala namang sinabing ganon. Di ba? Parang, ano ba? So, parang ganyan. Dito rin sa ganitong bansa, lockdown din, blah, blah, blah. So, madami din kasi talagang pasaway. Yun, hindi nagsusuot ng face mask, face shield, ganyan. Pero kahit isa-isahin din natin yung mga yan, 'di ba? Ilang beses na din naman napatunayan. Well, sa ilang mga studies na hindi naman daw nakakatulong kung hindi naman talaga tama yung pagsuot ng face mask, pagsuot ng face shield. It doesn't really help, mga ganon. So anyways, hindi mo napapatulan, 'di ba? So nung sinabi niya yon, may nag-answer sa ilalim. So parang sinabi niya doon na palibasa yung mga celebrity, sila din may kasalanan. Tingnan mo, partner, nadamay na yung mga celebrity. So parang ang mga celebrity sila na may kasalanan. Sila din na may kasalanan. Lumuwag ng kaunti, matatagpuan na sa Bora. Tapos, matatagpuan na sa Bora, maka-OOTD lamang at kasama pa mga bata. Di syempre, partner, sino ba yun? Di ba ako lang? Sino pa ba? Lalayo pa ba tayo? Nandun kayo sa page ko, di ba? So syempre, partner, apektado talaga ako. Saktong-sakto. Ang nakain kong patola, 3/4, partner. Ganun kadami. Marami-rami. Marami-raming patola, partner. So sabi ko talaga, aray ko, okay ka na. Tinamaan ako. Gumanon ako. Etos, sabi ko, nako, mahirap talagang kumain ng 3/4 sa patola. Kulang yung sinagot ko. So, sagot ako ulit, partner. Sabi ko, ganito, ay, teka lang,
baka naman sabihin mo, filingera ako na celebrity. Kasi baka ganunin ako, partner eh. Baka balikan ka. Baka babasa mo na yung yung isip nababasa ng ko na, mga bashers alam ko na yung mga yung mga galawang basher, partner. So, sabi ko, ay, teka lang, baka sabihin mo ako yung celebrity. Baka sabihin mo feelingerang celebrity ako, ganyan. Sabi ko, hindi na lang ako kung hindi ako yan at hindi ako celebrity. Tapos sinabi ko, alam mo, kasi tinignan ko yung profile, partner, naka-follow sa akin. So sabi ko, alam mo te, kung hindi mo feel yung OOTD ko, hindi mo feel yung mga pinupuntahan kong mga lugar, hindi mo feel yung pamilya ko, hindi mo feel yung mga anak ko, huwag mo ko i-follow. Ganun lang kasimple yun. Pero ako diba, ang lesson ko doon, unfollow, unfriend, block, lahat na. Diba kung gusto mo pinaka-ultimate block, kasi it will make your life lighter. Tama. Kasi ako, partner para sa akin, yun na yung, ako yung sa akin naging lesson ko doon. Ang naging lesson ko talaga doon, hindi talaga ako in any way, kahit konting sundot sa politics, sa posting dito sa radyo, pwede siguro paminsan-minsan. Kasi napag-uusapan natin pwede nating himay-himayin, pwede nating isa-isahin, pwede nating i-justify. Pag kasi naka-post, wala kasing mahabang justification yun Parang what you post is what you get. Yun na yun Parang kung yun yung pinost mo, kung ano yung pagkakaintindi ng mga tao sa pagkakabasa nila, yun na yun. Hindi mo na yun, hindi, mahirap ipaliwanag. Hindi ka naman papaliwanag sa post, mga ilang lines lang ang post. Kasi pag hinabaan mo yung post, hindi rin naman babasahin, di ba? Hanggang dulo. So, iiksian mo lang. So, yun talaga yung lesson learned ko dyan. Hindi na ako magpo-post ng anything kahit na konting related. Kasi, yun lang, ikaiinit lang ng ulo ko. Yung Holy Week na Holy Week, pumatol ako. Naiinis ako sa sarili ko. Kasi, Holy Week, tapos naisipan ko pang pumatol. Kaya nga tayo ng patol. Diba? Tapos, isa pang lesson learned and I hope na i-reflect din natin tong mga tao. Hindi lang, kahit na hindi kayo celebrity, kahit na wala kayong parang status na may mga followers kayong madami-dami, ganyan. Kung gusto nyo lang ding umiwas sa stress, huwag kayong sumausaw sa mga ganyan klase mga issue. Kasi, definitely, yung opinion mo ay iba sa opinion ng iba. So parang ako, partner, yung opinion ko ay iba sa opinion ng iba. So syempre, naturally, dahil iba yung opinion nila, magagalit sila sa opinion ko or magagalit sila sa pasaring ko or magagalit sila sa pag-ano ko kasi nga iba yung opinion. So, kung gusto mong maging matiwasay ang buhay mo, yan, huwag ka nang sumausaw. O di naman kaya, kung naiirita ka sa mga post ng fina-follow mo, unfollow mo. Alam mo, partner, may matagal na akong... Unfollow, block out. O kaya, correct. May options the best way is kasi. to throw your cell phone away. Tama, pwede. Isama mo na yung box. 'Di ba? Para kapag tinapon mo, tas may kasamang box, mas may value yung cellphone pag binenta ng iba. Isama mo yung box sa charger. Hindi, pero totoo, umiwas ka na sa mga ganyang klaseng mga topics kasi it will not end. Ako, partner, pag lamang sinusimulan ako ng halimbawa, usapang religion, kunyari, mag-aano siya, oo na lang ako, partner. Hindi na ako yung para i-ano ko i-push pa yung mga ano ko. Hindi na. Yung halimbawa, dati, partner, lagi akong pupunta sa Padre Pio kasi Katoliko naman ako. So, pag meron ako nababasa, may mga nagsasabi na hindi ka dapat na, ano ba yun, yung may mga imahe, mga ganon. Hindi ko na yan papansinin, partner, kasi hindi yan matatapos. Then, ba, tatahimik ka na lang, yun yung lesson learned talaga dyan. Pero kung ikaw yung tipong gusto mo palaaway ka, partner, yung tipong, you eat patola for breakfast, lunch, dinner, merienda, and midnight snack. Di go ahead. Tama, kung gusto mo, lagi kang triggered di ba? Kung gusto mo, may minuto kang nagpapalpitate, di ba? Nag-hyperventilate. Tama. Sige, go. Yung tipong nanginginig ka, tas ang manhid-badhid ng batok mo, then go ahead. Carry on. Huwag mong pigilan sarili mo, di ba? Para bukas, tegi ka na. Di ba? Di ba? Totoo yun. Kasi yun yung talaga possible effect doon. Kapag everyday kang triggered, lagi kang high blood, lagi kang may kaaway, di ba? Mamamatay ka na maaga, mamamatay kang pangit, di ba? Tama, yun talaga yun. Yung pag nagkaroon ng chance na may funeral ka kasi hindi ka COVID, di ba? Tapos nadalaw sila, sabi niya, ba't siya namatay na pangit? Tingnan mo, pinag-usapan ka pa. Kita mo na. Tapos mag-uusapan ka, sabihin, ay, triggered kasi yan buong kasi yung mga last few days niya sa Earth, nakikipag-away siya tungkol sa politika. Namatay na triggered.
Kaya stressed. Diba? Kaya Okay mo. nako, ayaw natin ng Totoo ganun. yun, Diba? At yun ang sinasabi natin mga kaibigan, it's always our choice. Diba? Choice mong magalit at choice mong hanapin ang kapayapaan. So kung mamimili ka sa dalawa, diba, you choose to find peace. Yun yung maganda sa buhay. Although it's very ironic, partner, na talagang minsan hindi ba we are parang we are asking for respect. Ganun tayo. Hashtag respect. Lagi tayong ganyan. Makikita natin sa Facebook. Pero tayo minsan na nag-hashtag na ganyan, respect. Kapag 'di ba, nakabasa tayo ng post o kaya nakabasa tayo ng isang mensahe na against sa paniniwala natin. Tayo mismo yung nagbe-break nung hashtag respect na ginawa natin. 'Di ba? Na parang gusto mong makipag-away, gusto mong palabasin na mas matalino ka, gusto mong palabasin na mas may katwiran ka dun sa post na nakita mo. Kaya 'di ba, nagko-comment ka, hindi mo pigilan ang sarili mo. Pero hindi nakalimutan mo na yung hashtag respect, 'di ba? Kung yun yung post niya, igalang mo yung post niya kasi opinion niya yun. Ikaw naman, meron kang sariling opinion at ginagalang niya yun at hindi siya nagkipag-away sa'yo. So dapat panindigan natin yung hashtag na ginagamit natin na respect. Again, we're all entitled to our own opinion. And igalang natin yon, di ba? Pero again, tama naman yung sinabi mo, partner, kung ikaw yung tipo ng tao na mahilig makipag-away, then go ahead. Wala din namang pipigil sa iyo. Kaya nga lang ang effect nito kailangan mong harapin, di ba? At ang effect nito, magkakaroon ka ng maraming kaaway, di ba? Liliit ang mundo mo at ikaw mismo ang talo sa bandang huli kasi ikaw yung galit. Di ba? Yun yung dapat nating isipin. So as a reflection, sino bang talo kapag nagagalit ang isang tao? Hindi ba yung Ikaw sarili din. mismo? Katawan mo mismo. Kaya diba? nga. Yun. So dapat Isipin ikaw natin, na mismo. Huwag magalit. Correct, tama yan. Ikaw na mismo yung umiwas dun sa triggers. Yes. Umiwas ka na sa mga factors. Kasi yan may choice. Tama ka, partner. Tama yung sinabi mo na we always have a choice, no? So, yan yung choice na pwede mo talagang piliin eh. 'Di ba? Parang Yes. para maging mas matiwasay at para Tama. mas maging peaceful ang ating mga Yes. buhay. Kasi sa panahon ngayon na nagkaka-anxiety tayo kasi hindi natin sure kung kailan matatapos or yung iba nga, partner, they have adjusted to it kasi ito na yun eh. Parang there's no use not adjusting to it. Kailangan mag-adjust ka na kasi walang point na hindi ka mag-adjust kasi ito na yun, 'di ba? Yes. Ang ginagawa nila is nagtatry nila na sila mag-adjust. Yung iba hindi. So parang uncertain lahat, 'di ba? So Yes. dahil uncertain lahat, ang point ko dito is dahil magulo, uncertain, yung iba nag-a-adjust na, yung iba tinanggap na itong sitwasyon na ito, yung iba hindi pa. Dahil ganun siya kagulo, hindi makakatulong yung mga bad elements like patola, ampalaya. 'Di ba yung mga ganyan, Diba? yung Ano mga pa bad yung mga vegetables and fruit, mansanas, kita mo, yan. 'di ba? Nadamay tuloy yung mansanas na 'di ba associated siya kay Satanas, 'di ba? Oh, diba? Tingnan mo yan. Tingnan mo yan. Kawawa naman. Sabi niya, ganda-ganda ko, ang kintab-kintab ko, Oo. ko. Tapos kinain ako ng demonyo, parang gano'n. Correct. Parang pagkain ako ng demonyo, gano'n. Oo, so ibig sabihin, parang ugat ng kasalanan ng mansanas. correct. Ako ang pinakamakasalanang prutas, 'di ba? Oo. Tingnan mo, kasalanan niya ng mga nakakalurke. Nadama yung mga nananahimik na ibang nilalang. Kasi partner, seriously, nadadama yung mga nananahimik na nilalang. Totoo yan. Totoo Hindi, yan. Literally and figuratively, yes. Literally and Oo. figuratively, tingnan mo ha, kapag kalimbawa, nananahimik ang mga nilalang, bakit natin nasasabi? Kasi kunyari, ang mga celebrity, meron silang mga opinion. So, kunyari, opinion nila, iba sa opinion ng iba, di ba? So, nagkakaroon ngayon yung mga nananahimik, na-trigger na din sila kasi inaaway yung celebrity ng ina-idol nila. O, tingnan mo. Yan yung mga halimbawa. Halimbawa yan ng mga mansanas, patola, tsaka ampalaya, tsaka mga nananahimik na mga tao, di ba? Na biglang Tama. nati-trigger, di ba? Nang dahil sa yung mga ganyang klase mga factors. So, wala lang. Totoo yan. Pagpapaalala lang po na umiwas na tayo dyan, lalo pa ang init ng panahon. Yes. Oh my God, sobrang init. So dahil ang init Tama. ng panahon, hindi nakakatulong ito sa init ng ulo, nakakadagdag. Agree. Nakakadagdag ito. Totoo yan. Imagine ko tuloy, kunyari pag namatay ka ng maaga tapos triggered ka, alam mo yung tigas-tigas na kamay mo, di ba? Oo. tapos ayun, ano yung tawag dito, close, yung sarado yung kamay mo. Close casket. Oh, Close casket oo. na agad, partner, kasi
Hindi mapintay mukha mo eh. Oh. Doon na tayo agad sa hindi Oo. na mapintay mukha kaya sinarado na lang kaysa Tama. pag-usapan, di ba? Hindi makayanan tingnan ng mga aaten sa lamay mo yung itsura mo. Dito, ano ba Oo. yan? Oo, tingnan mo, halatang triggered siya namatay, tapos galit na galit yung mga ugat mo. Yung buhay na buhay yung mga ugat mo, labas na labas siya sa noo mo, mga ganun tipo. True. Di ba? The bottom line is wag tayong magalit, di ba? Let's find peace. Choose to find peace, mga kaibigan. Mas masarap matulog ng meron kang katahimikan sa puso. Tama. True lalo to lang halong eklaro. Maraming salamat sa lahat ng mga kabisya natin na nakatutok ngayon and gustong piliin ang kapayapaan. Very good ka dyan, ha? Mamayang 9:00, isang kwento mula sa ating... Mahiwagang Burnay ang ating mapapakinggan kaya't inyong pakaantabayanan. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ang iba. Yun. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.